alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Today's episode is all about yan. Binubuhol ka ng ganyan. Hindi naman, pero Dahil mahaba. mahaba siya. Magiging makalat sa tignan. Tapos, ano kayo? Dito siya. Ito, yung pinaka, yung dito galing sa mahaba, ang dulo, dito siya sa baba natin. Tapos ito naman. Sa top mo, yung kakabit. Okay. Ito naman. Ewan kayo wala yun sa kanya.
yan, Ito yung, di ba tayo, ito yung tidal volume. Kunyari, sinasabing 360. Hanggang ano na dyan. Sabi ko sa, di ba kagahapon, order ni Doc sa, ano, sa, yung sa pasyente natin, 400. So, i-adjust ko to hanggang maging 40. Ayun yung 400 mo. Yan. Okay, by 10. Kasi ito yung backup rate. Usually naman 20. Kunyari nasa 612. I-akit ko lang dito hanggang sa number na 20. Yan. Ito naman yung FiO2. Nandito naman yung O2 20. Tapos 100. Pag pinakatodo 100% na dito. So mas lumalaki. May numbers naman. Tapos ito yung yung sa easy mode. Kunyari sabihin SIMB ito. Kasi usually naman dalawa lang naman yung nila, either easy mode or SIMB. Yung SIMB kasi ito na yung ginagamit nilang pang winning sa pasyente pag malapit na tanggalin sa extubate yung patient. Pag easy mode talaga ay yung mga bago intubated pa lang hindi pa kaya talaga huminga maayos. 이원 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. Ano ba ito? Nasaan na yun? Ito pala E5, sorry. You'll be alright.